Agila Pilipinas, ngayon ay Huwebes, Enero 28, 2021. Narito na ang mga balitang pumapagaspas mula rito sa bansa at iba pang bahagi ng mundo. Ako si Mylene Mariano Rivera. Sa ating headlines. Senado, tinalakay na ang pag-amyenda sa economic provisions ng saligang batas para makatugon umano ang bansa sa pagbulusok ng ekonomiya na dulot ng epekto ng COVID-19 pandemic. Federalismo na isinusulong umano ng Duterte administration ibinasura na sa pagtalakay ng tsa-tsa sa Kamara. Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez kasama ang pamilya handang unang sumalang sa anti-COVID-19 vaccine. 11 katao sugatan matapos mahulog sa bangin ang kanilang sasakyan sa Kabayan, Benguet. Isang patay, ilang katao pa ang nasugatan sa pagsabog ng bomba sa isang bus sa Tulunan, North Cotabato. Sa balitang abroad, 53 katao nasawi sa nangyaring bus crash sa Western Cameroon. Napapanahon na raw na amyendahan ang economic provisions ng saligang batas para makatugon ang bansa sa pagbulusok ng ekonomiya na dulot ng epekto ng COVID-19 pandemic. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ng mga senador na makakatulong ang pagpapaluwag sa probisyon ng ekonomiya para makabangon ang bansa sa matinding epekto ng COVID-19 pandemic. Relaxing the requirements for entry of foreign investments will make our country attractive to investors. With high investment in local industries, our country will recover faster from the recent economic loss and ensure inclusive and sustainable development. More businesses shall equate to more job opportunities for our fellow Filipinos. We do not intend to just settle for band-aid solutions to our country's rising unemployment, but rather a long-term solution that shall not only boost our economy, but also uplift the lives of our people. The pandemic has become a game changer. In fact, I've been monitoring our neighboring Southeast Asian countries. Vietnam has truly overtaken us in terms of investment and job generation. The pandemic has regress our potential and our economy. Sabi rin ng Department of Interior and Local Government na outdated na ang probisyon na ito, katunayang napag-iwanan na ang Pilipinas. Sa pamamagitan raw ng amyenda, magbubukas ito ng mas maraming oportunidad at trabaho para sa mga Pilipino. In terms of world competitive rankings, Mr. Chairman, the Philippines clearly lags the entire ASEAN region in the relative size of its FDI inflows over the 10 years up to 2018. We lag not only overall, but also in each and every category. Our net inflows as a share of gross domestic product has decreased. Definitely, the Philippines has lagged behind our ASEAN neighbors, which are less restrictive. Samantala, pabor si dating Supreme Court Associate Justice Adolf Ascuna na miyembro ng Constitutional Commission na bumuo ng 1987 Constitution na baguhin na ang anyay restrictive economic provisions. Kung siya ang tatanungin, dapat 5 taon lang ang itatagal ng economic provisions para umakma ito sa pabago-bagong lagay at takbo ng ekonomiya. Tamaan niya ang mga mambabatas na ikonsidera itong resolution para makarecover ang Pilipinas sa hagupit ng pandemya. Sabi pa ni Ascuna, ang amendment sa ekonomiya at katulad ng pagsali ng bansa sa ASEAN integration. Constitutional precisely because of the negative impact of the pandemic on the economy. I leave the timeline to Congress. I believe, Mr. Chairman, that addressing the restrictive economic provisions of the Constitution should be a part of the solution to the
impact of the pandemic on our economy. If we try to solve the economic impact of the pandemic without addressing the restrictive provisions of the Constitution, it's like fighting with one hand tied behind your back. And there is a barrier to ASEAN integration in the form of the restrictive economic provisions of our Constitution. Pero babala niya, dapat tiyaking limitado lamang sa ekonomiya ang gagawing probisyon at hindi dapat alisin ang mga probisyon na protektahan sa karapatan ng mga Pilipino. When we proceed to amend the Constitution, we have to be very careful that we do not excise those provisions that are meant to protect our people for a permanent. Of confronting this twin. Pero sabi ni dating Supreme Court Associate Justice Vicente Mendoza, walang urgent need para magsagawa ng charter change. Dapat raw i-address muna ng gobyerno ang mga problema ng bansa at ito ay ang pagtugon sa pandemya at matiyak na magiging maayos ang pagdaraos ng eleksyon at boboto ng tama ang mga Filipino sa susunod na taon. These two challenges, Mr. Chairman, are the threat of the COVID pandemic, and number two, the preparation of our people for voting wisely to choose those who will govern us for the next 6 years. Good government is as urgent and a challenge as anything I can think of. Now, the economic recovery can take place after this. Aid for economic. Kung desidido raw ang mga mambabatas na magsagawa ng amyenda, dapat gawin ito sa pamamagitan ng Constituent Assembly. Dapat ring matiyak na hindi ito mauuwi sa runaway assembly na mawawalan na ng control sa mga amyendahang probisyon. Is the worry that a Constituent Assembly or even a constitutional convention can become a runaway assembly or convention that will not limit itself to the consideration of economic problems. There is simply no way of stopping a runaway assembly or convention. For these reasons, Mr. Chairman, I do not believe this is the time for charter change. Naniniwala ang mga eksperto sa saligang batas na dapat mag-convene ang Kamara at Senado kung pag-uusapan ang anumang amyenda, pero dapat hiwalay na bumoto ang dalawang kapulungan dahil malinaw sa Constitution na bicameral ang sinusunod na sistema. Federalismo na isinusulong mano ng Duterte administration, ibinasura na sa pagtalakay ng tiyatsa sa Kamara. Si Eden Santos sa detalye. Hindi pa lulusutin ng Kamara ang federalismo sa pagtalakay ng charter change o tiyatsa. Ayon kay Rizal, Representative Jack Duavit, kasama ang federalism sa political amendments na ibinabasura ng Kongreso sa isinusulong na Congress Senate Resolution 2 o tiyatsa economic provisions. Anya tulad ng term extension at pagtanggal ng term limits sa presidente, vice-presidente, mga senador at kongresista, gayon din sa mga local government units ay malabong lumusot ang federal form of government. Haharangin umano ng Kongreso sa plenary at BICAM ang anumang hakbang o plano na magpasok ng mga ganitong political amendments sa konstitusyon. It's been done, pero even taking that aside, kaya nga po meron mga committee ang Senado at saka yung House. Dahil talagang kasama naman talaga sa responsibility namin ang hindi palitan ang Constitution, kundi pagandahin at pagandahin. Diba? Meron kasing iniisip na yung Constitution parang 10 Commandments na nakasulat sa bato. No? At galing sa Diyos. Ito po ay dokumentong buhay, gawa po ng tao ito. At ito po ay dapat sumasama rin sa panahon. 1987 ba na ratify yung huli
No, ang laki na rin ng pagbabago sa mundo. Naniniwala Stella Kimbo na mahalagang buksan ang ekonomiya ng Pilipinas sa mga foreign direct investment. Anya, batay sa World Bank noong 2019, ang foreign investment na natanggap ng Vietnam ay umabot sa $16.2 billion kung saan halos kalahati lang nito o $7.68 billion ang tinanggap ng Pilipinas. Gate ng kongresista, bukod sa high cost of doing business, mataas na power rate, traffic, mabagal na internet, mataas na tax rates at iba pa ay pangunahing dahilan kung bakit hindi sumusubok ang foreign investors na pumunta sa Pilipinas ay dahil maraming bawal tulad ng 100% foreign-owned na kumpanya sa Pilipinas. Ilan sa mga sektor na hindi maaaring mag-invest ang mga dayuhan ay sa media, edukasyon, legal services, architectural services, engineering services at ang telecommunications. Simple lang po, pag hindi bukas ang ekonomiya, di tayo pupuntahan ng foreign investors. Siyempre, ayaw nila sa mahirap magnegosyo. Ang ending, goodbye foreign investments. According to Secretary Lopez, we lose about 1/2 of all expressions of interest by foreign investors because of the restrictiveness of the economy. We currently have 90 serious expressions of interest by foreigners to invest in the Philippines. So this implies that with fewer restrictions, sana po 180 ang total expressions of interest for foreign investments. Sectors where we have foregone foreign investments include retail trade, construction, and agriculture, and these are sectors that are labor-intensive. For instance, from 2017 to 2018, decreases in FDI in our wholesale and retail trade and agricultural sectors were recorded at 121% and 96%. So yun po yung pagbaba ng FDI sa mga sektor na yan. In 2018 and 2019, FDI to wholesale and retail trade was actually net negative. Ibig sabihin, mas maraming lumabas kesa pumasok na pera. Ang net effect ng pagbawas ng foreign investments ay nawawalan din ng job opportunities ang mga kababayan natin. Pero nanindigan si Gabriela Representative Arlene Brosas na sintonado pa rin ang tsa-tsa na isabay sa krisis sa public health. Sinabi nito na sa halip na umasa sa mga dayuhan at sumayaw sa tsa-tsa ay dapat tumindig tayo sa ating sariling mga paa lalo't nahaharap tayo sa pandemya. In fact, meron pong mga bansa na ang kanilang naging trajectory o ang kanilang growth path na tinahak ay pag-shift sa more protectionist measures instead of further trade and investment liberalization. Lalong-lalo na ngayong pandemic at may mga global economic shocks. Halimbawa po, ang Japan has introduced new measures that tighten the country's existing FDI regime. In November 2019, Japan passed a bill which revised the Foreign Exchange and Foreign Trade Act. This bill, which came into force in May 2020, tightened screening regulations on foreign investment in listed Japanese companies related to national security. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Nagagamit na sa iba't ibang krimen ang mga prepaid SIM card sa iba't ibang krimen kaya't dapat na itong irehistro. Ito ay pinabatid ng Philippine National Police sa pagdinig ng Senado. Si Mayan Corvera sa detalye. Mayan? Kailangan na rin daw iparehistro ang mga prepaid SIM cards. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ng Philippine National Police na nagagamit na rin kasi ito sa iba't ibang krimen tulad ng panloloko sa mga tao, pagnanakaw at ginagamit na ring triggering device ng mga terorista sa mga kaso ng pambobomba. Sabi ng PNP, mas naging malaya pa raw ang mga kriminal, katunayang gumagamit ng mga prepaid SIM cards sa mga identity theft at pagnanakaw sa mga bangko tulad na nangyari kay Senador Sherwin Gatchalian. Pero nahihirapan raw silang tukuyin at habulin ang mga ito
dahil pagkatapos gamitin ng SIM card sa krimen, itinatapon na ito. Katunayan, ayon sa PNP noong 2020 lamang, umabot sa mahigit 6,000 ang mga kaso ng computer identity theft, paglabag sa anti-pornography and voyeurism at illegal money transfer. Over the years, mobile telecommunication has significantly evolved with the advent of new technologies. However, these developments have also spawned new opportunities for criminal entities and other lawless individuals to advance their illegal acts. While it is not implemented in the Philippines, prepaid subscriber identity module or SIM card registration is mandated in a number of countries and is a policy espoused by some governments to address acts of criminality and other security concerns. The Philippine National Police wishes to thank the Committee on Public Service and the Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship for this opportunity to participate in this public hearing, deliberating on the legislative measures which delves primarily in the regulation, use and distribution of prepaid SIM cards. Sinusuportahan ng National Bureau of Investigation ang panukala dahil malaking tulong raw ito sa kanilang trabaho. Because in all the cases that we have been investigating, nagtatago ho yung mga cyber criminals using prepaid cards, and it is really very hard for us to track down first their location and at the same time yung identity nila. And that's why we really fully support yung SIM Registration Acts, ma'am, considering that we believe that it could contribute in the identification of yung mga cyber criminals. We must accept that there will be challenges because anonymity is the name of the game, and the cyber criminals or criminals will try to anonymize themselves. Pero babala ng National Privacy Commission, baka malabag nito ang karapatang pantao at iba pang karapatan ng isang individual. Sabi rin ng International Association na Democracy.net, hindi naman daw naging epektibo ang batas kahit pa sa mga bansang ipinarerehistro ang SIM cards, katunayang hindi naman nasasawata ang mga kriminal. In countries where SIM registration was implemented primarily for purposes of law enforcement, SIM registration has proved ineffective and has created new and additional criminal activities related to circumventing SIM registration. In general, SIM registration is described by various international advocates as, on balance, less than ideal. While it can be implemented for use cases such as banking the unbanked and providing government services to the underserved, it restricts the space for free expression, for fearless, fair, and free journalism, for the democratic principles of unfettered organization and communication, and for the right of citizens to be left alone and to express themselves freely to others. Dapat raw itong pag-isipan ng mga mambabatas dahil nagagamit ito sa pang-aabuso ng mga otoridad. In Mexico, they passed the SIM registration law in 2009 as part of counter-drug, counter-human trafficking, and other anti-criminality operations. The law was repealed in 2012 as it was A, found to be ineffective in counter-drug, human trafficking, and other anti-criminality operations, and B, it created various new illicit and illegal activities such as black market SIM trading, SIM cloning, SIM spoofing, petty theft, or robbery of cell phones for the SIM inside them. Pag-aaralan na ngayon ng binuong Technical Working Group ng Senate Committee on Public Services ang lahat ng rekomendasyon ng iba't ibang sektor at mga otoridad bago gumawa ng susunod na hakbang hinggil dito. Para sa Eagle News, Mayan Corvera, we live in interesting times. Food price inflation, senyales na naghihingalong sektor ng agrikultura ayon sa Magsasaka Party List. Importasyon ng karne ng baboy at iba pang pagkain, hindi sagot sa mataas na presyo ng mga bilihin. Si Ellen Santos sa detalye. Pinangangambahan ni Magsasaka Party List Representative Agila Pilipinas ang posibleng pagtaas ng porsyento ng mga nagugutom sa bansa. Sa harap ito ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin na inaalmahal na ng maraming mamimili. Ayon sa kongresista, kung magtutuloy-tuloy ito ay dadami ang magugutom at tataas ang malnutrisyon bukod pa sa iba't ibang sakit ang maaaring maranasan ng mga Pilipino.
Hindi umano inakala ng kongresista na darating ang araw na mas mataas pa sa presyo ng baka ang baboy na umabot ng mahigit 400 piso ang kilo. Gayon din ang presyo ng gulay na lampas kalahati na ng minimum wage sa National Capital Region ang 1 kilo. At the start of the pandemic, we were trying to navigate an unknown phenomenon. Fish prices had 10.5% inflation in March 2020, while fruits had 9.9% and vegetables 8.1 increase in prices. I can believe that those were natural and unintended consequences of our pandemic responses. But almost 1 year has passed, our purchasing capacity still keeps on diminishing. The situation is merciless and shocking to the conscience, especially for many poor people who live on subsistence. Isipin niyo ho ito, sa isang araw na sweldo ng minimum wage earner, halos 1 kilong baboy na lang ang kayang bilhin ng kinita niya. Kung dati, kinakaya pa niyang igapang ang isang araw, ngayon tila imposible na po ito. Pag nagtuloy-tuloy ito, mas darami po ang magugutom, mas tataas po ang malnutrition at mas marami pong sari-saring sakit ang mararanasan ng mga Pilipino. Sa kabila umano ng price freeze na isinusulong ng Department of Agriculture at iba pang ahensya ng gobyerno, ay mataas pa rin ang presyo ng ilang pangunahing bilihin sa umiiral na suggested retail price o SRP. Gate ng kongresista, ang mataas na presyo ng mga bilihin ay patunay na naghihingalo ang sektor ng agrikultura. But at the heart of it all, food inflation is a symptom, a glaring proof of the ailing state of our agriculture. It is our collective failure to protect our agricultural workers, our small-scale farmers and fishermen, and the prioritization of agricultural programs to strengthen our country's roadmap to food sovereignty that worsen the situation. Pakiusap nito na tutukan ng sektor ng agrikultura, anya hindi sagot tuwing nagkakaroon ng krisis na taasan ng importasyon ng pagkain sa bansa tulad ng bigas, karne, isda at gulay. Sa ginagawa natin, lalo nating pinapahirapan ang ating mga kababayan at pinapatay natin ang sarili nating industriya sa pagsasaka at pangingisda at pagbababoy, pagmamanok. So sana paigtingin rin ng DA ang SRP review mechanisms nito at sagutin ang ugat ng problema. Mga mapamantalang smugglers at middlemen na kinokontrol ang presyo sa merkado. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Ekonomiya ng Pilipinas nananatiling nasa recession. Si Mian Corvera sa detalye. Nananatili sa nasa recession ang ekonomiya ng bansa sa huling quarter ng 2020. Ayon sa Philippine Statistics Authority, nakapagtala ng negative 8.3% sa GDP noong huling quarter ng 2020 at negative 9.5% sa kabuuan ng taon. Ito na ang pinakamababang pagbaba ng GDP mula noong 1998 kung saan nakaranas ng Asian financial crisis. Sinabi ni Yusek Dennis Mapa na pinakaapektado ang sektor ng agrikultura na nakapagtala ng negative 0.3%. Bukod kasi sa pandemya, 6 na bagyo ang tumama sa bansa habang mahigit 4,320 na libong mga baboy ang pinatay dahil sa epekto ng African swine fever. Apektado din ang sektor ng industriya na nakapagtala ng negative 3.1% habang negative 4.9% sa services tulad ng mga salon at mga hotel accommodation. Sabi ni Socio-Economic Planning Secretary Carl Chua, ilan sa nakita nilang solusyon ang pagpapalakas ng face-to-face teaching na sinimulan na sa mga medical school, payagang lumabas sa mga batang nasa edad na 10 pataas at payagan ding buksan ang mga negosyo. Umapila naman si Chua sa Kongreso na aprobahan na ng BICAM ang Create Bill na layong bawasan ng tax ng mga negosyo para mahikayat muli ang iba pang negosyante na mamuhunan at pasiglahin ang ekonomiya ng bansa. Para sa Eagle News, Mian Corvera, we live in interesting time. Muling nagsagawa ng inspection ang Interagency Council Traffic sa Commonwealth Avenue kaninang umaga. Nasita muli ang ilang mga bus at ilang sasakyan dahil sa paglabag sa health protocols at iba pa. Si Erda Briga sa detalye. Muling nagkasa ng inspeksyon sa iba't ibang uri ng sasakyan, partikular ng pampasaherong bus, ang Interagency Council on Traffic kaninang umaga sa Commonwealth Avenue.
Ikalawang operasyon na ito ng IAC sa Commonwealth pero may ilan pa ring mga nasita. Ang bus na ito nasita dahil sa mayroon nakatayong pasahero. Pinababa ito ng IAC. Tinikitan ito ng IAC at napag-alamang natikita na din pala ito noong Disyembre dahil din sa kaparehong paglabag. Nakatikim naman ang sermon ng konduktor maging ang driver nito at todo paliwanag naman ito sa mga tauhan ng IAC. Nasita din ang motor rider na ito na isa palang pulis dahil sa mali ang suot niyang helmet. Ang SUV naman ito walang plaka sa likuran, hindi din nakaligtas sa mga tauhan ng IAC. Ilan lamang yan sa iba't ibang mga paglabagang muling na-encounter ang mga tauhan ng IAC sa ginawa nilang operasyon kaninang umaga. Wala po masyadong overloading ngayon. Siguro po dahil napansin nila nung nag-operate tayo the other day, may kabigatan po ang ang fine. So I hope magtuloy-tuloy ito. Anyway, we'll be conducting tuloy-tuloy naman po another operation here. Makikita po natin kung talagang sumusunod na sila doon. Nagsagawa din nung Martes ng operasyon ng IAC sa lugar upang masita mga bus na punuan ng overloading pero nakatatanggap pa rin sila ng ilang reklamo na patuloy pa rin ang pagpapasakay sa mga bus ng pasahero kahit lalagpas na ito sa itinakdang 50% capacity alinsunod sa panuntunan ng DOTR ngayong may pandemya. Nasita din ng ilang bus kanina na ang ilang mga sakay na pasahero ng mga ito ay walang suot na face shield. Ang iba naman may suot na face shield, ang kaso hindi ito nakasuot ng maayos. Dapat yon from the very start, hindi na nila pinasasakay yun. Ang IAC naman po, lahat naman po talaga hinuhuli kahit taong gobyerno ka. Kasi mas dapat po tayo na taong gobyerno ang una sumusunod. Ang gobyerno po mag-uumpisa yung mga taong gobyerno para po gumaya yung mga tao rin. Inisa-isa din ng mga shuttle service at dito siniyasat kung may kaukulang itong mga papeles para mag-operate. Muli naman nagpaalala ang IAC lalo na sa mga pampasaherong bus na sumunod sa ipinatutupad na health and safety protocols para hindi maabala. Para sa Eagle News, Earl Bringas, we live in interesting times. Pinangunahan mismo ni San Juan Mayor Francis Zamora, Manila Mayor o Manila Water President and CEO Mr. Jose Rene Almendras at ni DNR Secretary Roy Simatu ang paglulunsad ng Adapt and Estero program sa San Juan River. Layo ng programa na pagandahin ang water quality ng San Juan River, partikular na ang Maytuna Street, Ermitaño Creek. Sinimula ng programa sa paghuhulog sa ilog ng mabuhay balls na makakatulong umani sa mga neutralized ng toxic water. Kasinlaki lang ito ng isang tennis ball na yari sa clay soil, effective microorganisms na mag-aalis sa mabahong amoy at mapapababa ang coliform count ng ilog. The DNR and the Manila Water joining forces to help San Juan. I'm very, very optimistic that in the coming months and the coming years, tuloy-tuloy po yung mga programa natin pangkalikasan dito po sa lungsod ng San Juan. Kasabay dito, pangungunahan naman ng Asian Social Institute ang pagsasagawa ng livelihood tutorial para sa mga out-of-school youth at mga nawala ng hanap buhay kung saan tuturuan sila ng gumawa ng mabuhay balls. Bukod sa pangalaga sa kalikasan, layon din ito na bigyan ng pagkakakitaan ang mga residente. Pinag-aaralan na rin ng mga eksperto ang mga teknolohiya na maaring gamitin upang maiayos ang daloy ng tubig sa San Juan River. Sa iba pang mga balita, si Philippine Army Chief Lieutenant General Cirilito Sabehana ang hinirang ni Pangulong Duterte bilang susunod at ika-55 pinuno ng Armed Forces of the Philippines. Ito ang kinumpirma ni Presidential Spokesperson Harry Roque, isang linggo bago ang nakatakdang pagretiro ni AFP Chief of Staff General Gilbert Gapay na sasapit sa kanyang ika-56 na kaarawan sa Pebrero 4. Ayon kay Roque, tiwala ang Pangulo na may pagpapatuloy ng Sabehana ang modernisasyon at iba pang reforma tungo sa isang profesional na hukbong sandatahan na tagapagtanggol ng mamamayan at ng bansa. Si Sabehana ay miyembro ng PMA Hinarang Class of 1987 at magiging kauna-unahang Medal of Valor awardee na naging Chief of Staff. Ang Medal of Valor ang pinakamataas na parangal na iginagawad sa mga pulis at sundalo na nagpakita ng katapangan at kabayanihan sa pagtupad ng kanilang tungkulin.
Ang Armed Forces of the Philippines ikinatuwa din ang paghirang ng Pangulo kay Subehana para maging susunod nilang pinuno. Punong-puno raw ng karanasan si Subehana at nirerespeto hindi lamang sa Philippine Army dahil sa mga kahangahangang track record nito sa kanyang mga assignment. Kilala daw si Subehana bilang mandirigma sa may puso ng isang peacemaker. PNP Chief Police General de Bolsinas lalo pang paigtingin ang suporta at relasyon sa AFP sa ilalim ng liderato ng kanyang mista na si Lieutenant General Cirilito Subehana. Kunin natin ang detalye mula kay Mar Gabriel. Mar? Ikinatuwa ni PNP Chief Police General de Bolsinas ang paghirang ni Pangulong Duterte sa kanyang mista sa Philippine Military Academy na si Philippine Army Chief Lieutenant General Cirilito Subehana bilang susunod na Chief of Staff ng AFP. Si Sinas at Subehana ay kapwa miyembro ng PMA Hinirang Class of 1987 kung saan kabilang din ang iba pang matataas na opisyal ng PNP gaya ni na Police Lieutenant General Guillermo Ilazar na kasalukuyang Deputy Chief for Administration ng PNP at ni number 3 man ng PNP na si Police Lieutenant General Cesar Hawthorne Binag. Dahil dito, tiniyak ni Sinas na lalo pa nilang palalakasin ang relasyon at ugnayan sa pagitan ng PNP at AFP. Paiigtingin din daw nila ang interoperability para makamit ang kapayapaan sa bansa sa pamamagitan ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ayon pa kay Sinas, taglay ni Subehana ang mga katangian ng isang dekalidad na lider na kailangan ngayon ng bansa na naharap sa malaking pagsubok at oportunidad para tuldukan ang higit 50 taon ng problema sa communist insurgency. Isang magandang inspirasyon din daw si Subehana sa mga batang sundalo at pulis upang makamit ang pinakamataas na parangal na Medal of Valor na nakamit ng general sa battlefield. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Bagong Supreme Court Justice Joseph Lopez itinalaga bilang miyembro ng Supreme Court 2nd Division. Si Moira Encina sa detalye. Inilagay sa 2nd Division ng Korte Suprema si bagong Associate Justice Joseph Lopez. Sa special order na pinamado ni Chief Justice Isaldo Peralta, itinalagang miyembro ng 2nd Division si Lopez. Muling nakompleto ang 15-member roster ng Supreme Court makaraang mahirang si Lopez sa pwesto kapalit ni Justice Priscilla Baltasar Padilla. Unang nampas posisyon si Lopez noong Martes matapos na idalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte. Si Lopez ang ika-100 at 70 Associate Justice ng Korte Suprema. Bago siya mahirang sa Supreme Court ay nagsilbing maestrado ng Court of Appeal si Lopez sa loob ng halos 9 na taon. Naging city prosecutor at consul din ng lungsod ng Maynila si Lopez. Para sa Eagle News, Moira Encina, William Times. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila Pilipinas. Namayani ang galing ng second-time qualifiers na sina Willie Cordovales, Mariz Mitra at ang callbacker na si Ken Fraser. Isa sa kanila ang maaaring makatapat ng Luntayo siblings sa semifinals. Kung sino yan, let's find out as we begin the battle for the monthly finals. Ito po ang biggest talent competition on Philippine TV and online. Ito po ang Tagisan ng Galing Part 2 Singing Edition. Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez kasama ang pamilya handang unang sumalang sa anti-COVID-19 vaccine. May report si Vic Suminta. Tiniyak ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez na handa siyang unang sumalang kasama ang kanyang pamilya para magpabakuna sa sandaling dumating na sa bansang anti-COVID-19 vaccine. Sinabi ni Secretary Galvez na gusto niyang patunayan sa sambayan ng Pilipino na ligtas ang bibilhing bakuna ng pamahalaan laban sa COVID-19.
Ayon kay Galvez, isa sa pangunahing problema na kinakaharap ng National Vaccination Program ng pamahalaan ay ang kawalan ng tiwala ng publiko sa anti-COVID-19 vaccine dahil na rin sa mga iba't ibang negatibong balita na ipinapakalat ng mga kontra at nagdududa sa inimbentong bakuna para matapos ng coronavirus pandemic. Inihayag ni Galvez, dapat pagtiwalaan ng publiko ang mga vaccine expert ng bansa na siyang nagsagawa ng pagsusuri sa efficacy ng bibilhing anti-COVID-19 vaccine. Nais ni Galvez na bago dumating ang mga bibilhing anti-COVID-19 vaccine ay makapagsagawa ang pamahalaan ng massive information campaign upang mabuksan ang isipan ng mga taong nagdududa sa bisa ng bakuna para hindi masayang ang pera at layunin ng vaccination program ng gobyerno. Para sa Eagle News, Vic Somintak, we live in interesting times. Mga dati nang nagkaroon ng COVID-19, kailangang maghintay ng ilang buwan bago makapagpabakuna. Si Madeline Villar, Moratillo. Kailangang maghintay muna ng 3 buwan ang mga dati nang nagkaroon ng COVID-19 bago sila makapagpabakuna laban sa nasabing sakit. Paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, ang isang tao na nagkaroon ng COVID-19 at gumaling mula rito ay nagkakaroon ng antibodies. Ngunit meron ho tayong parang rekomendasyon ang WHO na kailangan kung nagkaroon kayo dati ng sakit na COVID-19 and it was proven, meron ho tayong test, kailangan 3 months, ang sabi rin po ng National Immunization Technical Advisory Group, 3 months from the time that you had COVID-19 disease, tsaka po tayo magpapabakuna. Ayon kay Berhere, kahit dati nang nagkaroon ng COVID-19, walang kasiguruhan na hindi ka na muling dadapuan ng virus na ito. Unang-una po, kahit po tayo ay nagkaroon na ng sakit dati ng COVID-19, tayo rin po ay kailangan pa rin magpabakuna. According to experts and according to WHO, the possibility of being reinfected is there. Paalala naman ng DOH sa mga mayroong allergy sa bakuna, magpakonsulta muna sa doktor. One of the primary contraindications to vaccination, especially with these vaccines that are available now like Pfizer, given EUA, ay yun pong merong severe allergic reaction sa bakuna. Katulad ng component po nitong bakuna na ito, which is polyethylene glycol. So dun po sa mga taong nagkaroon na ng experience na experience sila ng severe reactions, allergic reactions nung sila ay dati nabakunahan ng kahit na anong bakuna, kailangan pong hindi muna bigyan ang taong to at ma-assess siya ng kanyang doktor. Kung ang mga allergies naman po ay para lang sa pagkain o kaya allergy sa gamot, kailangan lang humakahingi ng assessment and certification from their doctor. Tiniyak naman ni Berhere na kasama rin sa pinaghahandaan ng pamahalaan ang magiging pagtugon sakaling magkaroon ng adverse effects ang COVID-19 vaccine sa ilang mababakunahan nito. Para sa Eagle News, Madeline Villar, Moratillo, we live in interesting times. Umakit na sa 518,407 ang kabuang bilang ng naitalang COVID-19 cases. Pero sa bilang na ito, 32,384 lamang ang aktibong kaso. May 2,245 naman na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala ng Department of Health. Kabilang sa mga lalawigan at lungsod na nanguna sa listahan ng may pinakamataas na kaso ng virus infection ay ang Baguio City at Cebu City na kapwa may 121 new cases. May 102 new cases naman ang Davao City. May 87 new cases naman ang Quezon City at 81 new cases ang Pangasinan. Mayroon namang 140 na naitalang bagong gumaling mula sa virus. Dahil dito, umabot na sa 475,542 ang kabuang bilang ng mga nakarecover sa bansa mula sa COVID-19. May 95 naman na bagong nasawi dahil sa virus. Sa ngayon, umabot na sa 10,481 ang kabuang bilang ng mga nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. Umakit na sa 13,897 ang COVID-19 cases sa hanay ng overseas Filipinos. Ayon sa datos ng Department of Foreign Affairs o DFA, sa bilang na ito, 3,545 ang verified ng DOH-IHR. Bukod dito, nasa 4,088 na ang active cases. Nadagdagan naman ang gumaling mula sa COVID-19 ng 19. Kaya nasa 8,864 na ang bilang ng recoveries mula sa virus. Nananatili naman sa 945 ang namatay mula sa COVID-19.
Nakapagtala ng 28 na bagong recoveries mula sa COVID-19 sa hanin ng Philippine National Police. Ayon sa datos na nakalap ng PNP Health Service, naitala ang 9,383 ang total count ng recoveries mula sa virus. Samantala, pumalo na ngayon sa 10,000 mark ang COVID-19 cases. Sa kabuang 10,001 cases, 590 lamang ang aktibong kaso. Labing isang katao sugatan matapos mahulog sa bangin ang kanilang sasakyan sa Kabayan, Benguet. May report si Freddy Rolyoda. Isang sasakyan ang nahulog sa malalim na banging sakop ng Siowig Bashoy Road, Kabayan, Benguet na ikinasugat ng 11 katao. Agad namang nakaresponde ang mga volunteer rescuers sa lugar at tulong-tulong na iniahon ng mga biktima mula sa lugar na binagsakan ng sasakyan. Sa ulat ng Kabayan Municipal Police Station, isinugod sa Dennis Molintas District Hospital ang mga sugatang pasahero na sina Milbon Subida Sokte, 32 taong gulang at driver, Jenny Ngunsayan Panas, 31 taong gulang, Alaysa Dadayan Sokte, 32 taong gulang, Edwin Banyaga, Nalin Duques, 32 taong gulang, Jenera Sokte, Christian Panas, Haris Lubida at Henry Lubida na pawang mga Balay, Benguet. Naisugod din sa pagabutan ng Kabayan Rural Health Unit sina Enraines Sokte Willie at Cara Sokte dahil sa mga sugat at galos sa iba't ibang bahagi ng katawan base sa investigasyon. Galing umano ang sasakyan na may plakang Double Alpha Nancy 331 sa isang handaan at pauwi na sana sa kanilang lugar nang biglang gumiwang-giwang ito dahil sa madulas na daan. Nawala na ng kontrol ng driver sa manibela nito hanggang tuloy-tuloy na bumulusok sa halos 30 metrong lalim ng bangin sa lugar. Sa huling impormasyon na nakalap mula sa otoridad ay nakalabas na o na-discharge na sa ospital ang 3 pasyente habang nananatiling inaobserbahan pa ng mga doktor ang 8 sa mga biktima. Panawagan muli ng otoridad na laging isa-isip ang pag-iingat lalo na sa mga pababa at madulas na kalsada para iwas aksidente at disgrasya. Mula sa lalawigan ng Benguet para sa Eagle News sa Freddy Rolyoda, we live in interesting times. Patay ang isang pulis sa Zamboanga City matapos itong manlaban habang sineserve ang search warrant laban sa kanya. May detalye si Eli Dumabo. Patay habang ginagamot sa Zamboanga City Medical Center si Police Staff Sergeant Jamiri Awang Abraham matapos tamaan ng bala sa katawan ng manlaban sa mga PNP operatives habang isiniserve ang search warrant sa kanilang bahay sa may Galvez Drive, Barangay Mampang, Zamboanga City. Ayon kay Police Brigadier General Ronald Hinaro Ilagan, Regional Director ng Police Regional Office 9, na isiserve lang sana ng mga operatiba ang search warrant na may number na 05-2021 laban kay Police Staff Sergeant Jamiri Hawang Abraham alias Jams dahil sa paglabag umano sa Republic Act 9516 or illegal possession of firearms and explosive na nilabas ni Honorable Peter Isma, presiding judge ng RTC 9th Judicial Region Branch 15 sa Zamboanga City, na nagresulta naman sa palitan ng putok. Pagpasok daw ng PNP operatives, pinaputukan agad ni Abraham gamit ang kanyang 9mm caliber pistol na naging dahilan para magpaputok ang police operatives na tumama sa katawan ni Abraham. Na-recover sa lugar ang isang unit na caliber 45 pistol, isang unit na caliber 9mm pistol na may loaded magazine, improvised explosive device components at isang M16 rifle. Si Police Staff Sergeant Jamiri Hawang Abraham ay kabilang sa listahan ng Periodic Status Report on Financing Terrorism na may kaugnayan umano sa operasyon ng Solo Base ASG at nakatira sa Barangay Lati, Patikol, Sulu na naging stronghold area ng ASG sa timugan ng bansa. Malapit din siyang kaanak ni late ASG Sub-Leader Hatib Hadjan Sawadjaan. Pinsan din umano siya ni Abu Sayyaf Sub-Leader Ben Quirino alias Bintato at ASG Sub-Leader Muammar Askali. Mula taong 2004 hanggang 2018 ay nadestino si Police Staff Sergeant Abraham sa Sulu Police Provincial Office sa ilalim ng Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region. Pero mula Sulu, inilipat ito bilang tauhan ng City Drugs
Enforcement Unit ng Zamboanga City Police Office kamakailan. Ailey Dumabo, we live in interesting times. Isang patay habang ilang katao pa ang nasugatan sa pagsabog ng bomba sa isang bus sa Tulunan, North Cotabato. May detalye si Gina Hinakay. Nakabalot umano sa isang basahan ang bomba na sumabog sa bayan ng Tulunan. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad sa mismong konduktor ng yellow bus na si Ginoong Datuon, papahinto na sana ang bus na kinaroonan ng ginang na nais sumakay, ngunit may nakita raw siyang bagay na nakabalot sa basahan sa kanang bahagi na kinaroonan ng ginang. Naisa na niyang suriin subalit hindi pa raw siya nakababa ay may sumabog na. Ilang segundo makaraan na pagsabog ay wala na rin ang basahan at nakabulagta na ang ginang na si Gina Paunon, 53 anyos. Ayon naman sa isa pang biktima na si Ryan Panibayo, 28 anyos at residente ng Tulunan, na hindi na niya matandaan kung saan nanggaling ang pagsabog dahil nasa pintuan lang daw siya noon ng isang booth kung saan naganap ang insidente. Agad isinugod sa pinakamalapit na ospital ang mga nasugatan. Dumalaw rin si Tulunan Vice Mayor Mauruna Ann Pellemor at nagpahayag na agarang tulong sa mga biktima. Kabilang sa mga sugatan ay sila Rodel Secor, 24 anyos, residente ng Midsayap, Kent Lloyd Sinadero, 19 anyos, na taga-poblasyon Tulunan, Eduardo Odango na taga-Kinapawan City, Richie Pedroso, 32 anyos, at isang kwarda na si Lorester Coho, 25 anyos, at residente ng Purok 3, Tulunan, at Jake Campano, 19 anyos. Nakahanda na rin ang tulong mula sa tanggapan ni Governor Nancy Catamco, particular sa mga gastusin ng mga biktima sa pagamutan. Nanguna si PNP Director Police Colonel Henry Villar sa paglunsad ng investigasyon, katuwang ang puwersa ng Army na pinangunahan naman ni 102nd ID Commander Lieutenant Potenciano Camba. Nagpapatuloy pa ang masusing investigasyon ng mga otoridad sa naturang insidente. Mula rito sa Kinapawan City para sa Eagle News, Gina Hinakay, we live in interesting times. Nagsimula na ang saliva testing sa molecular laboratory ng Philippine Red Cross sa Surigao City. May detalye si James Juanite. Nagsimula na ang saliva testing sa molecular laboratory ng Red Cross na matatagpuan sa Surigao City. Pinangunahan ng mga local officials ang nasabing paraan ng COVID-19 testing. Malaki ang pasasalamat ni Congressman Bingo Matugas sa paglagay ng Philippine Red Cross ng isang laboratory para mas mapadali ang proseso ng mga espesimen. Mababa din ang singil kumpara sa ibang paraan ng pagsusuri. Malaking tulong sa mga Surigao noon para makamura at mapabilis ang transaksyon, lalo na sa larangan ng kalusugan. Mula dito sa Surigao del Norte, para sa Eagle News, James Juanite, we live in interesting times. 16 na puno ng akasya na nasa Center Island sa Davao City ang tinanggal upang mabawasan ang traffic congestion at maisaayos ang drainage system. Nagbabalik sa report si Heidi Hipolan. Upang mabawasan ang traffic congestion at maisaayos ang drainage system sa St. John Paul II College patungong Eco West Drive dito sa lungsod ng Davao, ay nag-atas ang Davao City Environment and Natural Resources Office or CENRO para sa rehabilitation and replacement of dead trees sa buong Center Islands ng nabanggit na lugar. Umabot sa 16 na mga puno ng Acacia auriculiformis ang tinanggal at papalitan kapag ang notice to proceed or NTP ay na-issue na umano ng City Engineer's Office dito sa Davao City. Makakatulong umano ang nasabing proyektong ito upang mabawasan ang traffic at maisaayos na rin ang drainage system sa lugar. Mula dito sa lungsod ng Davao para sa Eagle News, Heidi Hipolan, will live in interesting times. Tatlong katao ang nasawi sa nangyaring bus crash sa lungsod ng Chiang sa Western Cameroon. Ayon kay Regional Governor Awafongka Augustine, 29 na iba pa ang nasugatan na dinala sa district hospitals ng Jixiang at sa Regional Hospital ng Bafusam. Sinabi ni Augustine na nakabangga ng bus ang isang truck na may lulang fuel. Sa lakas ng impact, nagliyab ang truck at ang bus. Kaya karamihan sa mga nasawi ay nasunog at hindi na nakalabas sa naaksidenteng bus.
Nais ni Russian President Vladimir Putin na magkaroon ng mas matatag na ugnayan ng Moscow at ang European Union. Sinabi ni President Putin na handa ang Kremlin na paigtingin ang kanilang relasyon sa EU. Sa kanyang pahayag sa Annual World Economic Forum sa Davos, ipinahayag ng Russian President na mayroong common history ang Russia at Europe at kailangan lamang na bumalik sa positive agenda. Hindi naman ipinaliwanag ni Putin kung paano patatatagin ng Russia at Europe ang kanilang relasyon. Sinimulan na ng Nepal ang kanilang COVID-19 vaccine drive. Isasagawa ang pagbabakuna sa 120 centers sa iba't ibang bahagi ng bansa matapos nilang matanggap ang nasa 1 milyong doses ng Oxford AstraZeneca Covishield mula sa India. Aabot sa 430,000 frontline workers, kabilang ang iba pang health professionals at ang mga kabilang sa garbage management ang makakasama sa unang phase ng vaccination. Target ng Ministry of Health ng Nepal na matapos ang first phase ng pagbabakuna sa loob ng 10 araw. Na-ospital dahil sa COVID-19 ang Mexican telecoms billionaire Carlos Slim isa sa pinakamayamang tao sa mundo. Ayon sa tagapagsalita ng kanyang pamilya, nasa maayos namang kalagayan ang 80-year-old tycoon. Dinalaan niya ito sa ospital para lamang masubaybayang mabuti ang kanyang kalagayan at maayos na niya ang kalusugan nito. Inanunsyo naman ng anak nito na si Carlos Slim Domit sa kanyang Twitter na naospital ang kanyang ama dahil sa COVID-19 pero meron lamang siyang mild symptoms. Si Slim ang may-ari ng mobile telecom giant America Mobile at may estimated worth na $58.5 billion batay sa Forbes magazine. Siya ang itinuturing na pinakamayamang tao sa Latin America. Ang Mexico ay nakapagtala ng halos 1.8 million COVID-19 cases at higit kumulang 152,000 naman ang namatay. Ang Mexico ang pang-apat sa may pinakamaraming nasawi dahil sa virus kasunod ng Estados Unidos, Brazil at India. Para sa iba pang balita, tutok lang dito sa Net25 at sundan ng Eagle News Online. Yan ang mga balitang pumapagaspas, hatid ng ating Agila correspondent sa loob at labas ng bansa. Ito ang Agila Pilipinas. Susunod ang Happy Time at Lunch with Julie sa Radyo Agila. Sa pangalan ng Eagle News Service, ako po si Mylene Mariano Rivera and we live in interesting times.